Morning, goods everyone, and welcome to another episode of Shock the System podcast brought to you by Sanyari Tech and Gamers Hub. For today's episode, hindi ako host. Host kaming tatlo. Kasi ito yung mga guest ko ngayon. Para maiba naman, di ba? Maiba naman. So, hindi ko na papakilala. Para maiba. Hindi ako yung magpapakilala sa kanila. Kayo magpakilala sa sarili ninyo. Papa Dens, pakilala mo muna sarili mo. So, nakilala mo din, Papa Dens. Siyempre, yung background. Hindi ko na Okay, so yung nakaitim muna. I'm Dennis Borbolla. 2 times Connacht finisher. Mabigat lang. Practice lang, practice. Yung ba yung lalabas sa intro? Hindi. Triathlete. Di ba? Yun lang muna. Yun lang. Ano kayo? One time Ironman finisher and hindi ko na mabilang yung 70.3. Yan, di ba? Ikaw naman, Papi. So, ganun yung pakilala natin. Ay, ka sa mic. Ayos. Para ka naman di sanay. So, yun yung pakilala. Ay, iano mo yung natapos mo. Pwede. Or anything gusto mo dito. Pakilala ka na lang. Salamat sa pag-invite dito. Yan. Buti naman na invite mo kami. Alam mo, sa totoo. Kami kasama dito. For our viewers, ito talaga yung dream namin na setup, diba? Palagi tayo nakakahon dati. Maraming salamat kay Quiz. Dito nga tayo, Paps, na buo eh. Since pandemic pa lang, naggaganito na tayo. Hindi lang natin nilalabas kasi nga, yung content natin, puro chismisan lang. Yun. Tsaka wala tayong budget. Oo. Wala tayong ganito nun. Ano lang tayo, is yung earphone At saka lang. tsaka ring light. Ring light lang. Ito, light. Kung makita nyo lang yung lighting dito. Diba? Pops, ring light nga lang. Binilan mo pa kami para lang gumanda yung ilaw namin. Kasi ayaw namin gumastos. May yung kutis mo ng Pops, ha? Diba? Siyempre, may yung pindot-pindot yun eh. Mag-iiba-iba. Diba? May ilaw. Kaya ka nga na-sponsoran ni May daily collagen. No? Diba? Kala Kasi nila, makinis talaga ako. Diba? Dahil sa ring light. Pero makinis naman talaga. Pero teka lang, hindi pa nagpapakilala tong nasa gitna. Sino pa mo? Pakilala ka muna. Excited lang ako, Pops, sa setup namin. Pakilala Sa ka mga viewers ng Shock the System, ako nga pala si Luigi Robles. A regular employee and regular age group triathlete. Yes, The boy next door. Yan. Guys. Yan ang sinasabi natin, that's my boy ng Los Baños, Laguna. Di ba? The pride of Los Baños, Laguna. Nabangus. The Baus of Mandaluyong. Sunshine 100. Kami na yung Kaso nabingwit ni Sai Benedicto. Yeah, nabingwit. Diba? Nabingwit naman tayo, syempre. Diba? So, a little background, diba? So, si Papa Dens, kasama natin yan sa age group 30 to 34. Isa sa mga pinakabigat na age group. At saka, newly, dad. Oo. Tatay na. Bagong tatay. Kaya mabigat talaga na age group. Papa Dens na talaga siya, diba? Tapos si Papi Luigi naman, ang number 2. Madulas. Number 2 sa Kona. Diba? Second fastest Pinoy in Kona. Talo pa rin talaga to kay Coach Ronald. Oh, first Pinoy yun. First Pinoy silang kawi si Coach Ronald, 2015. Pero si Papi Luigi, ano ka rin sa IMPH ba? Second to finish, no? Second Pinoy. Second Filipino. Fourth ata. Fourth overall, second Filipino, first city to jet, no? Parang tagal na nun, Paps. Diba? Ulitin mo na this year. Para next year. This year, tapos na yung taon, Paps. Para matapos ng mga sabi-sabi. Ay, ano yung mga sabi-sabi na? Ano yung mga sabi-sabi na? Meron pa rin? Oo. Ano? Mga narinig ko. Ano naririnig natin mga sabi-sabi na? Mga interesado naman. Luigi Robles daw na yan. Ano? Ano yan? So sinasabi, wala rin. Wala yan. Talaga. Nung pandemic lang yan. Hindi, wala nagsabi nga. Pinapainit ko lang yung usapan. Pero Pops, alam mo, hindi lang yung mga ganyan na pinagsasabi mo. Totoo yan, ha? Na may mga taong
hindi talaga tumitigil na may masabi lang. Ako, sino kaya yung mga tao na yan? Di ba? Parang, yung kapag hindi nila nararating yung ganong level, magsasabi sila ng masama tungkol sa'yo. Kasi nga, hindi pa nila na-experience dun sa taas. Kaya, sasabihan ka na lang ng kung ano. Di ba? Hindi, take ko dyan. Yung mga tao that tries to pull you down, isipin nyo na lang is beneath you. So, wag na natin isipin yung mga ganyan. So, Focus totoo lang ba tayo na wala na yung Luigi Robles? Ay, wala na ata talaga. Ano lang tayo? Chill lang tayo ngayon, Paps. So, hindi natin masabi na chill lang kasi nung last episode namin nila Coach Ani, napag-usapan yung mga age groupers, yung mga high-performing athletes, tapos yung mga elite age groupers. Paps, lumabas yung pangalan ni Luigi Robles dun sa mga Coach Ani talaga ba? elite age groupers. Yung pangalan natin, lumabas din ba? Kasi ang nabanggit lang ni Coach doon, yung mga nagkukumpleto ng workout, hindi natin nakukumpleto madalas. So, hindi lumabas. Lagi tayo nagkakat ng workout. Oo. Talaga ba? O iniiba nyo lang yung workout? hindi masyadong di ba? Siyempre, ngayon, sabi ko naman kay Coach Ani, Coach, pagpasensya niyo na kasi off-season. Bawi tayo next year. Bawi tayo next year, di ba? So, let's talk about, off-season. Di ba? I know, Paps, it's hard for us to be fit 12 months in a year. Di ba? So, what is the definition of fitness to you? Diba? If ganitong time magtawag ng karera, kaya nyo ba? Kaya ba natin? Kasi for sure until Palawan, sobrang fit nyo. Huwag nyo na ako isama dyan kasi medyo matagal akong nag-start. Maaga ako nag-start ng off-season. So ngayon, December, is it okay to slack off? Diba, yung fitness natin. Is it okay or do you feel guilty na ganito December, mas madami ang kain kaysa sa ensayo? Padre? I think, in a year, there should be a time that you should be able to rest and reset. Well, di ako naniniwala na you're a machine, di ba? May time din na napapagod tayo talaga and we need to rest. And I think this time, December, wala na namang race. So I think okay lang to, do unstructured workouts, find the joy of working out again, and wag lang ma-burnout. So I think okay lang. Pero not too long, not too long. Papadance. Yun tama naman yung sabi ni Father na okay lang. Sabi nga nila, periodization. So, hindi lang yung training yung ipi-periodicize mo, pati yung buhay mo. Siyempre, December, more time with family. Di ba? More time. So, para pagdating naman ng in-season, pwede ka nang medyo mas mag-training kasi So, sinasabi mo, ngayon babangko ka na sa pamilya, gano'n? babangko na tayo ngayon, di ba? Pang more time with baby, with the wife, para pagdating ng in-season, medyo pwede tayong mawala-wala sa sa pag-aalaga, di ba? Okay. So, Para lang yan hindi mo pwedeng lagi kang nagte-training kasi ngayon iba na ang priority. Yeah. Diba? Pero kasi tignan mo yung sa ating tatlo, we started this brotherhood when we were training for Ironman Philippines, 'di ba? Hindi pa nga lang. Before pa. Before, but we decided to do Ironman together. Yeah. 'Di ba, nung time na yon wala tayong ginagawa, kumbaga train lang tayo ng train because that time pandemic, hindi natin alam kung kailan magre-race 'di ba? So palagi naman tayo in tip-top shape doon nung time na yun. And then ngayon, training for a full Ironman, pinag-uusapan namin ni Papa Dance ito last time na paano natin nagagawa yun before. 'Di ba? Paano natin nagagawa before na
nagtitrain tayo ng ganun kahaba na ngayon, hindi ko na maisip paano mag-train for full Ironman. Na parang, nabanggit mo nga, Padre, na parang ang tagal na nun. Pero 2022 lang yung full Ironman ng March. Di ba? March yung full Ironman sa Subic, tapos nag-Kona ka ng October. Pero prior that, since 2020, 2021, we were training day in, day out. Kung iisipin mo, parang iisipin mo na, paano natin nagagawa yun? Ang haba-haba. Correct. Diba? Kung ngayon natin gagawin yun, parang ang hirap. Parang hirap. Yung 470.3 nga lang. But I guess, life really hits you. Yeah. Diba? So, how do you balance life? Na ngayon, everything is back to normal. Work is, ikaw, Pads, balik ka sa face-to-face. Diba? Well, halos nung pandemic, for us, di naman masyadong nawala din yun eh. So, well, tama ka. I think nung period na yun, we were really hungry to race. Yeah. That time, yun nga, wala masyadong life activities, yung mga gimmick, wala masyado. Social activities. Focus lang tayo in training, tas inside our home. So I think yun yung naisip ko na talagang we're really hungry to train and race. Kasi wala mga races nun eh. Ngayon, ang sarap maging triathlete kasi ang daming ng races available. Weekly. Oo, weekly, di ba? Weekly ka. So I think racing is fully back, especially next year, dami ng choices na mga triathletes and duathletes. So, isa yung Papa Dance. Kasi Papa Dance, may baby na, tapos may wife, syempre andyan si Mrs. B. How do you manage your time and at the same time, you're still performing in big races? Putya, nanalo ng first place sa Titan. Ang bigat ng mga kalaban doon, di ba? Tapos, nag 5:15 sa Palawan. Yeah. Di ba? How do you manage it? Kasi, kung yan lang naman ang sagot, magkaanak tapos mag-asawa eh. Fight na, di ba? So parang tanong mo, how do you manage life Ah. as a newly dad and a triathlete? Yun sa akin, siguro talagang time management. Yun. So, for example, weekend, hindi na ako lalabas talaga kasi paggising mo, dapat gabiyahe ka, pupunta kang Vermosa. Ngayon, hindi na. Dapat paggising mo, mag-aalaga ka muna ng bata bago ka mag-bike, di ba? Talagang iisipin mo na lang na saan ka makakatipid ng oras. So, more indoor, tsaka yun lang. More indoor training na lang ako ngayon. Hindi na ako, kahit takbo, hindi na ako lumalabas. Treadmill na lang. Kasi kung lalabas pa ako, daming hinto-hinto yan. Kung treadmill lang ako, hindi nahihinto yan. Tapos, may nutrition ka na dun. So, mas tipid sa oras. Tsaka pagkatapos mo, balik ka agad sa bahay para mag-alaga naman ng baby. So, tsaka ang importante dyan is supportive yung partner mo. Yeah. So, Happy wife. happy wife, di ba? Kasi hindi lang ako yung nagtitraining, pati siya. Pati siya, di ba? So, after ko mag-training, ako alaga ng bata, Siya naman. Siya naman. Yo. Siya naman ang tatakbo. Minsan, siya ang una, tapos sapon ako. Ganun. Talagang give and take, tsaka dapat planado na talaga yan ahead of time. Yeah, so planning, tsaka I think setting priorities. Family planning ba yun, Paps? Oo, pwede din. Pwede din yan. So, yun talagang kailangan mo. Ano muna yung priorities mo. Kasi, Paps, maiba ako dyan sa... May isa tayong kaibigan na nung naging dalawang anak, mas lumakas. Kagayahin ko nga to idol ko to Diba? Oo. Dalawa na ang anak, pero hindi ka nakakita ng humina siya sa kahit anong sport. Diba si Coach Mervin Santiago? Oo. Yan, outlier yan. Tsaka yung work physical pa yung work niya. Physical. Nakakapagod. Bike fitting, di ba? Paulit-ulit yan. Sa isang araw, ilan ang binabike fit niya. Hindi naman yan desk job na you can take a break. Tapos, di ba? Siya, as in tayo, tapos punta sa
sa bike. Panay biyahe din, Panay diba? biyahe din. May home service. Ang layo ng dinadrive. Tapos yung mga kinakain, may kita mo, pinapost, mga... Jollibee. Chicken, tsaka McDo. McDo. Pero yung abs. Yung abs, Walo. parang chicken nuggets pa rin. Walo ang abs, di ba? Tapos may family, may 2 kids, si Max, tapos yung baby girl. siguro kahit may family tayo or anak, hindi din natin masasabi na lalaylo tayo, hindi na tayo magte-training. Kasi makikita mo sila, may 2 anak, may asawa, pero di ba? Hindi siya excuses para sabihin na maglalaylo ako. Kung gusto mo talaga tong sports na to, at hindi lang pang social media, Yan, ay gagawa ka ng paraan para matuloy-tuloy mo, di ba? So, hindi ka social media athlete, yun. Hindi. Okay. Balik tayo. So, setting priorities. Mamaya natin pag-usapan yung social media athlete na yan. Tsaka Paps, another point dun sa sinabi ni Papa Dens. Paps, si Papa Dens dati, pag naglakad, nag-iya tayo, ang bilis ng sumagot na, tara, yan pa mag-iaya ng mga lakad. Ngayon, parang, okay, so sometimes may sarili lang lakad with family, so... Nakakapanibago, no? Indoor muna. Indoor muna. Pero ang napansin ko rin talaga sa ating tatlo, yung katulad yan, yung weekends natin before fixed yan, outdoor tayo. Pero ngayon, mas madalas na tayo magtanungan, saan tayo? Kakain. That's why. Kakain after. Saan kakain after? Pero bihira na tayo mag-ensayo together. Nung una, I was like, parang nakakapanibago. Kasi we were used to train together, tapos talaga nagpupukpukan tayo sa training. Pero ang dami na kasi ngayon na sinasabi ng mga pro athletes, diba, na it's more effective to do it indoors. Yeah. And Coach Dax has been an advocate of indoor training. Na your travel time, sayang yung travel time mo, instead of you extending your rest, then you hop on the bike whenever you want to. Diba? So, I think this is the best time for us. Like si Papa Dens has a family already. I'm getting married soon. And of course, si Papi Luigi is getting married soon. Also. So, step in between pa. Ano World's Championship diba, na? pero diba yun yung sinasabi natin na, ang natutuwa lang ako kasi we grew together. Yeah. Diba? From our first goal to do the Ironman PH, and fortunately na si Papi Luigi went into the Worlds, and hopefully tayo naman sumunod, Papi Dens. Hindi hopefully, lang yan. Next year na. I think it's just a matter of time. Time yan. And if it's meant for you, it's for you. Yun yung palagi kong iniisip na, diba, kung hindi maganda yung race or hindi binigay sa atin ng IMPH, baka may mas maganda for us. Diba? But then triathlon is just there. Kona is just there. And at the end of the day, life is always the priority. Family, life, and friends. Oh, kahit hindi man nag-qualify si Papi Raf. Ano yan? 2 times. 2 times. Kona. Official. Videographer and ano. Official. Tsaka 70.3. Utah. Oo, Utah. Pops, witnessing those races firsthand, some just participated as an athlete. Pero ikaw, nakita mo, from the start, from the pros to the age groupers, nakita mo the whole race eh. Yeah. How did it ignite that passion in you as an athlete? Of course, iba naman yung side as a director. Pero as an athlete. Well, yung sa akin as an athlete, nung una, syempre, I was very, how do I say this? Parang, syempre happy ako. Happy ako na nandun ako. But at the same time, I was jealous. Na hindi ko ma-explain nung una na gusto ko rin gawin eh. Na parang it's every triathlete's dream to be in the Big Island. But I'm there. Nandun ako sa Big Island but with a different purpose. Yeah. So, doon papasok yung purpose mo in
life, no? But when I was, when we were doing our training, your training sessions in Kona, you were, when we were riding in Queen K, tapos nag-run tayo doon. I was just, kumbaga, sinusulit ko na lang din yung moment na nandun tayo sa Big Island, and hopefully one day nandun ako to toe the starting line and cross that finish line. It was hard for me the first time kasi nakakainis na I was that close to getting the slot, but it's not for me. So ang iniisip ko na lang doon, if ever I got the slot with this big of a contingent, 47, if nandun ako, tapos maglalaro ako, sino magdo-document nito na very historic for the Philippines? Sino gagawa nun for the Philippine triathlon? Yeah. So I guess that was my purpose. To showcase the 47 brave Pinoys who represented our country, the biggest contingent in Kona. Philippine contingent in Kona. And that made me whole. Noong time na yon, inisip ko, okay, umalis ka muna sa pagiging athlete mo, na mag-focus ka muna sa pag-direct and create content for this, for all the people. And not everyone can do that, pare. Not everyone. And you're the, kumbaga, first Pinoy to really document. To do that, pare. Kaya solo mo, di ba? First in, last out. Oo, siya yung pinakapagod nung race, kasi siya pinaka-maaga magising kasi set up niya yung mga gamit. Tapos along the course, andun talaga siya to cover from the first finisher up to the last finisher. Andun siya. So siya talaga yung pinakapagod out of all the athletes. So talagang lahat kami na nag-Kona and nag-St. George talaga naman ang pasalamat sa Spectra Productions and Mr. Rafi Silerio. Tsaka ang ganda ng video na nilabas mo, yung documentation ng Kona ng mga Pinoy sa Kona, di ba? Oo. Kasama mo si Chiki sa... Pag si Chiki na nagkwento, syempre, yun eh. Well, it's a collaboration between me and Chiki na talagang pinag-isipan namin how do we inspire other athletes to do it. Siya, ang galing. Nakuha mo lahat, Paps. Coverage. Well, nakuha mo talaga lahat. Di ba nagpa-drone ka pa nga, di ba? Oo, lahat naman yun. Guerrilla lang yung lahat, di ba? Kahit hindi tayo, ano ka pa nga? Nahuli pa tayo. Drone mo. Nahuli pa ako na nag-drone, di ba? Nagpalipad na ako ng drone, tapos nahuli ako. Tapos paglapit sa akin, sabi, is that your drone? Sabi ko, yeah. Sorry, but you can't fly the drone here. Oh, really? Oh, okay. I'm sorry. Pero I'm having problems with my drone. You have to put it down. Oh, wait. I think I lost the signal. Pero hindi niya alam, nag-hover na ako doon. Kinukuha ko na yung lahat ng shots na gusto ko. So, kasi sa akin, hindi ako papayag nang aalis ako ng Kona nang wala akong magandang kwento for the athletes. Yun na yung naging purpose ko. And of course, I'd like to thank Miss P, Miss Princess Galura, of course, si Marge for trusting me since day one, of course, for believing in my craft, to tell stories of the 47 strong Pinoys, no. It was very challenging for me, but yet fulfilling to see their faces cross the finish line, and they know upon crossing the finish line, nandun ako to capture their photos. Pati yung mga assistant mo, syempre. syempre mga assistant ko, si Sai, nandiyan si Sai. Tapos yung mga hindi nag-race that day, of course, si Elmer, sila Ines, no? Well, that's Kona for me. And then the second time around, syempre, all girls. This time, to be honest, Pops, medyo nawala yung kilig. Yung second time around. Nawala yung kilig to race. But nandun yung kilig to create a different story. So if you ask me now, if I want to do Kona, not
kilig as the first time we did it sa IMPH. Kasi, what for? Diba? Right now, I'm thinking, what for? Naka-swim na ako sa Digme Beach. Naka-ride na ako hanggang Javi. Naka-run na ako sa Ali Drive and sa Energy Lab. Kulang na lang is to cross the finish line. Diba? So, siguro not now. Wala yung kilig. But I'd rather, if I go back there, I'd rather create stories. Again, like in 2025, Coach Annie will be there. So I'd like to cover that. Her 50th birthday in Kona. Exciting. Diba? But, who knows? Diba? Hindi natin alam. Baka pagdating ng time na yun, kiligin ulit tayo if we have a chance to qualify in... Kay Alice na lang kinig. Pero hindi yung titigil hanggang sa hindi ako mag-Kona. Ayun. Speaking of yun yung sinasabi natin na support, di ba? Yung partners natin, dapat supportive dito sa ginagawa natin. Importante yan. Di ba? So, Paps, ang dami ko nakikita ngayon, mga nagpo-post na zone 2 lang daw, pero... Yan. Di ba? Ba't naman ganun? Budol yung zone 2 na yan eh. Zone 2 tapos ang tataas. So yung zone 2 ba, is it relative to the athlete? Yun nga. Yung zone 2 ng isa, pwedeng hindi zone 2 mo. So, magkakaiba siya. So, mas okay na malaman mo kung ano talaga yung zone na para sa'yo. Alam ko sa inside Inseed. Ayun, mas makikita mo doon. Pwede mong i-plot doon na tempo pace, makikita mo. 100 grams of carbohydrates, ganito ang burning rate mo. So, at 1 hour, ilan ang kailangan mong i-take. At the same time, makikita mo din kung gaano, theoretically, makikita doon kung gaano ka daming carbohydrates yung kayang i-take ng katawan mo. Yun. Dami natin. So, Tunan, keep up. ibig sabihin, i-train mo na lang siya. Kasi theoretically mo lang makikita dun sa algorithm ng system na yon na yun yung kayang i-take na carbs ng katawan mo. Paps, may phone-in question. Wait lang, Paps. Nagulat ako. Kaya nga eh. Pili ko dami talagang secret training ito ni Papa. Kaya hindi na lumalabas. Kaya natin narinig ganyan magsalita si Paps, Papa. may phone-in question. Spell algorithm. Teka. Google natin yan. Mahaba yan. So, yun. So, sa lahat ng viewers natin tsaka sa listeners, no, it may sound overwhelming. But if you listen to it closely, it makes a lot of sense eh. Kasi, di ba, the standard is, for example, what we know is, for example, si Vitargo. Yeah. Ang alam natin is every 15 minutes ang intake. Yeah. That's the general. Pero it's not 1:1. Yeah, it's not based just on duration. Correct. Yeah. Kasi baka mas mabilis ka mag-burn than 15 minutes. Baka in 10 minutes kailangan mo na mag-refill, mag-take ulit ng carbs. 'Di ba? So hindi ko alam. It's different for everyone, no. So it's best to have that test. At sino ba itong mga nagka-conduct ng tests na to? Alam dito sa Pilipinas yung Inseed. May dalawang official Inseed tester. Si Mito Ilagan and si AD Performance. Si Doc Abe. Yan. Tapos yung isa ba yun? Ano ba siya? Official ba yun? Dahil ako lang. Joke lang. Tapos shock na system to eh! Tapos yung VO2 Max and si VO2 Max alam ko, metabolic testing, si Endurance Lab, and Coach Moy, tsaka si Don Coach Sol. Velasco. Si Don V. Sino pa ba? Sa
Metabolic yan. Sa metabolic. Tapos sa lactic, si Endurance Lab, Jet Ramos, tsaka Si Si ano Chance rin? pa, nagla-lactic testing. ba si yes, Chance? I think so. With the supervision of Coach Dax, diba? Meron din sa Wednesday try si Ben Tanner Ben for Tanner. run. Yan. So, ang dami nang available. So, ang dami, correct. Ang dami available ngayon. So, at saka sa South, alam ko sa Visayas, si Sed. Yeah. Si Sebastian Teves, si Fisio Sed. So, Gas coaching, I think, meron din. correct. Si gas Yan, coaching, oo si nga. Coach Allen, Allen. meron talaga siyang lab eh. Mm. Diba? So, nag-invest talaga yung mga coaches natin dito. So, para hindi tayo mapag-iwanan ng mga athletes internationally. Kasi, yun na yung trend eh. Diba? Yeah. Bakit hindi natin susundan yung trend? Bakit hindi tayo mag-a-adapt? So, ang may pasimuno talaga nito is yung mga Norwegian athletes and then the Americans and the Europeans. Well, sila Lucy Charles. When I say Norwegians, ito lang sila Blumenfeld, Gustav. tsaka sila Gustav, no? But Yeah. the other Europeans weren't really into it until they saw how effective the Norwegian. Norwegians were. Am I right, Padre? Ako, I disagree. I think yung mga Norwegian lang ang talagang making it public. Okay. Yung iba, of course, ano yan eh. Si Jan Frodeno, INSID test yan. Pero, hindi niya binobroadcast yun. Correct. Pati yung mga other athletes, malalaman nila what's yung resting heart rate, average power, etc. Metrics ni Jan Frodeno. But, yun nga, doon nagkaroon ng trend to really publicize yung numbers like that, what Norwegians did recently, no? So, ngayon sila yung sumasabay na rin yung iba. Correct. Kasi mas nagkaroon ng interest yung public na, okay, what is this guy doing, di ba? Tsaka alam mo naman tayo, mga age groupers, kapag ginawa yan ng pros, doon tayo. Oo. Sasabay tayo sa... Sasabay tayo. Kahit doon man lang sa ways on how they train, kahit pa paano magawa man lang natin yon, di ba? So, what else? So, the swim, bike, run, the triathlon is evolving. It's more than just swimming, biking and running. Of course, mapag-uusapan din dyan yung recovery, di ba? The nutrition. So, let's talk about nutrition. Right now, it's off-season. So, if you have a chance, or if ever you are listening to this episode, December namin ito tinape. Baka kasi, di ba, papakinggan ng March, di ba? December to tinape. So, off-season. Basically, walang races. So, kayo, boys, do you still practice your nutrition even if it's off-season? Ako, depende sa purpose nung workout mo. So, let's say, meron kang easy days. So, I think nutrition, let's say, less than 45 minutes. Sometimes, pwedeng hindi na if your purpose is just an easy workout. Pero, let's say, kakaroon ka ng testing or hard workout, sometimes you want to test your nutrition at that intensity. Kasi, ang trend nga ngayon sa nutrition, marinig ko palagi, how many grams of carbs per hour yung na naburn mo, di ba? Yan yung uso ngayon eh. Kaya, even sa mga brands ngayon, yan yung mga nagre-reflect sa sa mga packaging nila, ilang grams of carbs per hour. Yeah, so you have to train your gut din eh. Very important yan kasi if you don't do it and you just do it close to race day, baka manibago You yung won't be able to execute it for sure. Manibago. And You won't be able to execute it. You really have to train your gut. It's a different skill, if I may say. Yeah. And Ni that, Father, yung gut ni Father, ibang iba. klase. Ibang guts nito. Morning kanin at saka ulam na hinahanap. Ibang guts nito. Hindi, ano lang yan. It take guts to be a good chairist. Ano yung box hit and miss yan eh. Kaya ako I like to test different different things and find what works for you. And hindi yan
one formula for everybody. So find out what works for you Correct. in terms of nutrition. I have to reiterate that na it's not for everyone. It's not 1:1. Kasi naalala mo nung nagtitrain tayo for IMPH, si Padre Musubi. Kanin tsaka spam. Ako nga hindi ako makakain ng kanin sa bike eh. Pati gel. Dati hindi ka nag-gel. Hindi ako nag-gel dati. Hindi ako nag-gel dati until I really tried. Because wala na akong choice eh. Naiiwan na talaga ako eh. Kasi nagbubongk ako. Tapos kailangan talaga ng additional na sipa. So I tried using so I tried using that gel. Di maganda ngayon, Pops. Madami nang lumalabas na nutrition sa market. So, ang dami nang available na gel or nutrition para matry natin lahat. Correct. Diba? Kung anong mag-work sa atin, yun ang the best. Yun naman ang goal eh. Parang yung yung performance natin ma-enhance through nutrition. At saka naman well, yung nutrition naman, it is also unique. Yeah. Unique combination for everyone. Yeah. May combo-combo yan. May combo-combo yan. So, hindi pwede mag-work yung nag-work kay Padre, kay Dennis, mag-work sa akin. Hindi. Hindi talaga. Sa tagal namin magkakasama, nagkokopyahan na kami ng notes namin at lahat. Hindi talaga kami pare-parehas. I think may common denominator lang sa atin. Yung carb source. Yeah. Diba? Noon. Pati electrolytes magkakaiba tayo kasi pwedeng si Father malakas magpawis. Pwedeng 1,200 mg ng electrolytes kailangan niya. Ganito lang kasi nga hindi ako nagpapawis. Kapag sumobra, pwedeng magka GI issue. Yes. Diba? So hindi talaga para sa hindi same. Yung siya trial and error pa rin. So, for our listeners and viewers, don't get discouraged. It's part of the journey na you hit or miss and you try all the available nutrition there in the market. Dami ng choices ngayon. Daming choices. Kung hindi nyo gusto nyo mapabilis yung hit or miss nyo, pwedeng through testing. Tapos after nun, doon nyo i-try. At least mas precise na yung mo, di ba? May baseline ka na agad. Yes, may baseline ka na. Pero if wala pa rin, if hindi nyo pa naman gusto na mag-testing, you can try all, well, not really all. You can ask kung sino man yung mga kasama nyo, anong ginagamit nila, then you try. Di ba? Sige, Pads, bigay ko na sa'yo itong na to. Hindi. Shout out to all. To every brands that have been brought here in the Philippines. Kasi maraming choices ngayon for the Philippine triathletes, di ba? Isa lang naman goal nilang lahat eh. Ma-level up yung nutrition kasi ito yung pinaka sa Pinas eh. Yung nane-neglect. Correct. Diba? Tsaka kung yung abroad talaga, daming choices. Kahit nasa convenience store nila eh. Di ba may Cliff Bars na nasa convenience store, may gels, may area talaga for nutrition. Sa atin dito ang Choco Mucho eh. Hindi. Diba? Fit Bar. Diba? Tapos anong makukuha natin sa 7-Eleven? Well, since we are a third world country, pagpunta ka sa US, nasa counter nila Cliff Bar. Tapos meron pa doon yung iba't ibang mga bars nila, what else, yung mga Quantum, Goo, gels, tabs, Choose. Nandun lahat. Nasa counter lang. Easily accessible. Yeah, evolving na talaga ngayon. Kaya dami so yun, mas nakakatuwa ngayon nga dahil sabi mo nga, mas nagiging accessible na sa atin yung nutrition. Pero right now, wala man sa convenience store natin, but we are seeing that the brands who the companies na nagdi-distribute nitong nutrition na to are highly visible na and reachable to the athletes. So, Kita naman.
Siyempre, shoutout kay Of course, shoutout sa Waking Nation. Waking Nation. Waking Nation, di ba? Dami tayong choices available dyan. O, di ba kay Boss Nigel Yang? Di ba, Boss Nigel? And of course, Papi Dance. Ikaw na. Vitargo. Yun yung doon naman tayo nag-start. And I think Vitargo is established already as the fastest body fuel and of course Delivery. Fast delivery kasi si Papa Dance ang mag-ano, di ba? And of course, you also have Nutrition Depot. Nandun din lahat ng may options din tayo for recovery whey, supplements, gels, and of course together electrolytes and si Waking din. You have a ton Lots of options. Mamimili ka na lang talaga. Hindi ko mapangalanan lahat, but you have Huma, you have Precision Fuel, yan, SIS. Si Morten na lang ang kulang eh. Dito na naman si Morten. Si Morten nandito pero more on resellers, di ba? So may mga bike shops, may mga individuals who does the reselling, no? Malay mo, soon. Widely available siya, di ba? As mentioned, no, so nutrition is there already. Papi Luigi, I'll give you this opportunity to plug, of course. About nutrition. Yes, of Yeah, course. of course. Where they can get their nutrition. Yes. Since ngayon, off-season, you could do your testing, no? So if you're having problems with your nutrition games sa mga races nyo, so you could check out products from Waking because complete yan from carb drink to gels to electrolytes. And in terms of products, yun yung mga updated ngayon na ginagamit ng mga pros. So you could check that out as well. And then, of course, not just for racing, for recovery, complete yan. Yeah. So, yun. Saan sila makakabili niyan, Papi? Of course, you could buy directly at the store, any Waking store, but they also have Waking app. Meron din yan sa Lazada, Shopee, wherever you're convenient, it's available. Iyan mo na rin yung mga natin dyan, Paps. Pasalamat naman tayo kay Boss Nigel Yang, of course. Of course, kay Nigel and very innovative and talagang aggressive in terms of wanting to promote good and high quality nutrition available for the triathletes. Kasi hindi lang siya distributor, he's also trying to be a triathlete. I mean, trying to do Ironmans, half Ironman. So he's walking the talk pare for me. Oh, nakikita ko sinasamahan mo nga, 'di ba? Oo. Actually, siya pa nga yung nag-aaya madalas. So very active yan. And yan, watch out niya next year. Papi Dance, this is your time to, of course, share with our viewers kung saan nila mabibili ang Vitargo. How will they order Vitargo? So, ayun, pwede nyong i-check yung website, www.vitargo.ph. Pwede din sa Instagram and Facebook. Available also sa Nutrition Depot, Wise Choice, and sa mga local bike shop nyo din. Pwede nyo siyang ma-check. Okay? So, kapag mag-order kayo niyan, si Papa Dance sa magpapadala. So, the fastest body fuel with the fastest delivery. Yeah. Yan, no? Kapag within Metro Manila, parang McDo yan, 30 minutes delivery. Basta magbayad muna kayo. Okay, so, para balansehin natin, no? Siyempre, visit Nutrition Depot website and of course their social media pages. They have a lot of options for recovery. So pre, intra, and post. Yeah. Pre, intra, and post. Andun yan. Sobrang dami. So, Again, it's up to you on what works for you. yes. So, What works choose for you? wisely. Choose wisely. Last intake ko lang, sabi nga nila, train like a slave, but recover like a king. Diba? Grabe yun! grabe, dami baon nito. Oo, train like a slave. Train like a slave. Recover like a king. Recover like a king. Hindi pwedeng train lang ng train.
Diba? Tama. Kasi the next day or umaga, hapon, may training. So, hindi pwedeng tubig-tubig lang. So this is our last segment for this episode. No? So ngayon boys, pag-uusapan natin is yung term na hybrid athlete. Uso ngayon yan. Hybrid. Hybrid ba? Ay, Hybrid, hindi hybrid. alam Ano ka hybrid, ba? papi. Sorry. Ang hybrid si Jed Balota yun. Ganon, diba? So kapag narinig mo na hybrid, Ano nga ba ang definition ng hybrid athlete? Paano mo masasabing hybrid athlete? ako kasi, Paps, well, nag-usap kami nito ni Gab Rosario. Okay. Actually, kay Gab ko lang naman narinig yan na hybrid na yan eh. Si Gab is my definition of hybrid athlete. Na malaki katawan, pero mabilis. Diba? Kasi, hindi ko alam eh. Baka marami tayong masagasaan dito sa... Kasi baka pwedeng... yung malalaki, hybrid pa rin ba yun? Or yung physical, yung maganda talaga yung physique, tapos nag-excel in all disciplines, yung ba yung hybrid? Oo. Hindi kasi si Gab naman, kaya siya malaki, talagang mas muscular siya, di ba? Yeah, tsaka coming from OCR background, different discipline, coming into triathlon. Kaya siguro, yan, hybrid athlete siya. Yun. Pero, ano nga ba yung, meron ba yung specific number? Weight? O number of muscles na lumalabas? Specific number. Para maging hybrid? Meron nga ba? Feeling ko for us or para sa iba, ito yung mga athlete na medyo focus or mas may focus sa strength and conditioning. Okay. Diba? Na pinaprioritize din nila yung strength and conditioning kasi ito yung minsan kulang sa triathlete. So, Okay. multidiscipline. Hindi lang puro endurance. Yeah. So, yung iba kapalakas din ng katawan through strength and conditioning. Padre, ikaw mukha na pagkamalang ka ng isang beses ng hybrid athlete ka din. Hindi hybrid. Akala nga nila hindi ako triathlete eh. Medyo nagkaroon ako ng confidence yung time. Pare, taas ang confidence ko. Katapos ko lang ng Kona. Tapos, di pag uwi ko dito, nakilala ko, ito nga pala yung nag-second sa Kona, ganyan. Tapos, kunento nung person na yon na nagpakilala. Pangalaman ko na yung kung sino. Ito naman, Hindi, kaibigan naman natin yung mga yan. Sabi sa akin, nga, sabi sa'yo, para ka daw hindi triathlete. Dapat sinabi mo, hindi naman to excel in triathlon. Kasi di ba with the likes of Jan Frodino, Payat talaga. With the likes of Patrick Langa. Di ba mga payat talaga yan eh. So, with their physique per se, syempre, pag payat ka, mas magaan yung dala mo, mas mabilis ka. Yun ang akala yun ang alam ng karamihan. Yeah. Di ba? Pero, ang nangyayari ngayon, since nga sila Blumenfeld changed the triathlon game, no? So, si Blumenfeld naman, hindi mo naman nakita na sobrang payat eh. Never naman. Yung katawan niya, ganyan talaga. Pero ang lakas. Laki dibdib. Kita mo, kahit ng Olympics, yun na yung pinaka slimmest form niya. Pero Correct. yung top 3 nung araw na yon, perfect example, Alexi. Sobrang payat. Then si Hayden Wild, yan, medyo tamang build. Oo. Then here comes Blumenfeld. Siya yung pinaka malaking build among the 3. Pero siya yung nag-gold. Correct. So I think nowadays, hindi na siya parang magde-determine na kung you're at your thinnest, you're at your fastest. So I think hindi ganun. Paps, eto na lang, lalayo pa ba tayo? Si Papa Dins, yung payat yan,
hindi yan nangangakain ng mga buhay sa karera. Oo. Pero nung ganyan ang physique niyan, Pops, hindi ko naman sinasabi na chubby ka, pero... That bad. Not bad. Pero ngayon, namakain ng mga atleta yan. Pops, ito na lang, nung Titan. Nag-start, natapos kami ng run 1, 7, 8. Magkadikit kami. Natapos siya ng bike number... Second. Number 2 na. Number 2 na. So, naghabol sa bike. Tapos, may kinain pang isa sa run. Pero hindi naman yung Alexi. Oo. Diba? Alexi eh. Alexi. Blumentritt to. Blumentritt. Hindi naman Alexi. Actually, Pops, may kwento ko dyan eh. Go. Nung Palawan, so, patapos na ako nun sa run. So, naka-second loop na ako. Yung isang marshal, hindi ako pinapadiretso sa finish line. Sabi, isang ikot pa. Hindi ko alam kung bakit ako pinaiisang ikot pa. So, ang iniisip pala nung marshal na yon, dahil nga ganun yung katawan ko, first loop ko pa lang. Pero hindi niya alam, second loop ko na, patapos na ako. Kasi nga maaga pa. Judger naman. So, after na nagsumbong ako sa coach, SNC coach ko. Sabi ko, Coach, papayatin mo ako kasi ganito, ganyan. Tapos ang sabi niya sa akin, ano ka ba? Parang, wag mong titingnan yung weight mo. Yan ang pinakahuling titingnan natin. Ang pinakamahalaga is performance. Yun. Diba? So, kahit anong weight mo, kung performance mo hindi bumababa, okay lang yun. Yun ang sabi niya. Kasi, for sure, may mga inabutan kang mas payat sa'yo. Oo, tama. Ang ninipis pero... Di ba? So, hindi mo kailangan maging sobrang payat. Pero ikaw, Papa Dens, kung papiliin ka, gusto mo ba maging payat? Ako siguro, mabawasan lang yung fats, pero more muscles. Yun. Kasi, more muscles means more glycogen storage. Diba? Kita mo naman. Ibig sabihin, may mas, ano ka pa, may mas... Madami kang baon. Madami kang baon. Oo. So, kapag may muscles, kaso ibabalance mo din, syempre. Hindi gaanong malaki, hindi gaanong maliit. So, yung tama lang. Parang Mervin Santiago. Kita mo naman. Wala namang fats yun eh. Hindi, I mean, muscle, di ba? Oo. Wala nang ipat yun. Yun lang. Layo. Ibig sabihin, si Mervin, madaming baon yun. So kahit, kasi yung payat naman ni Merv, hindi naman payat na Alexi, di ba? Ano yun? Muscles Muscle yun. Parang wild yun, wild. Hayden Wild, di ba? Di ba? Kaya siguro may tamang balance din. Di naman pwedeng sobrang payat ka kasi yung power mo sa bike, mawawala. So, balansin lang din dapat. Paano naman yung mga, medyo nasa chubby side, so... Yun, pwedeng ano yan. Pwedeng mag-apply sa MDC yan. Mascot! Joke lang. Salba! Joke. Shock the system! Sinama naman si Oliver. So, Sponsoran ka ng ano. Hindi ka na-sponsor na ng ano. Hindi ko alam dyan na. Ginawa Hindi, ko yung mga mascot. chubby dyan, huwag kayong ma-discourage kung nakikita yung mga payat na nagtatriathlon. Basta maging happy kayo sa journey nyo. Yun. Performance is the Key should be word. the indicator. Hindi yung... Hindi yung Weight weight. Ewan ko sa'yo. Binawi. Bumawi. Gusto ko pang kumabig. Binawi pa no? Di ba? Nabawi naman. Sige, mukha namang nabawi natin. Yun. Performance pa din. Di ba? Okay, so to name a few hybrid athletes na kilala natin, of course, yan, si Gab Rosario, Jed Balota, diba? Luigi Robles. Mga hip thrust niyan kapag gabi. Ay, oo, kasi yun ang favorite yan, yung mga... Kaya nakita mo yung back, di ba? Yung yung back-kick niya. pumapalo, di ba? Hindi, Paps, kasi hips don't lie. Yun! Alam mo, nung tinanong ko si Padre, Pads, ano yung favorite workout mo? Glutes. Yan ang glutes, glute bridges. Mga ganon. Yeah, yan ang favorite ni Padre. Every Diba? gabi. Alam mo, glutes ang one of the biggest muscle in the body. Ayan. Correct. So dapat utilize mo yan, no? ma-maximize yung glutes na yan. Glutimus maximus nga eh. Di ba? Yan ang ano.
Tsaka yan ang ginagawa niya kahit gabi. Sumusundot pa din na SNC workout. F45. Feeling ko ito yung kasi yung discipline na pinaka nale-neglect sa triathlon. Isa pala. Yung strength and conditioning. Correct. Diba? Tsaka natutuwa ako ngayon ang daming SNC coaches, diba? Kasi before parang kuha ka ng triathlon coach, yun lang. Pero ngayon, may triathlon coach, may nutritionist, may SNC coach, diba? Parang it takes a village para talaga lumakas ka. Even sa Philippine sports volleyball, basketball, yan, lahat yan may SNC coach. Para iwas injury din and mas may enjoy mo yung sports na gusto mo. Agree. So, yung sports as a whole in the Philippines are slowly evolving. Yeah. Diba? So, nagle-level up na tayo. Tsaka hindi lang naman siguro, going back to our topic, hindi lang naman siguro sa triathlon may hybrid athletes. Kaya lang naman siguro yung hybrid yan. Kasi, syempre, nung nakita mo si Gab, kung hindi mo siya kilala before siya mag-triathlon, kung nakita mo siya na biglang, ba't nandito sa triathlon to? Hindi, kaya ko to kasi mabigat to. Pero hindi nila kilala si Gab. Diba? So, si Gab, nag-worlds na yan ng Spartan. Nag-worlds na ng Spartan. Tapos isa sa mga sobrang lakas dito. Because, na-utilize niya yung strength and conditioning. Strength and conditioning niya. Nako-convert niya sa power. Correct. Ano siya, when your body is strong, speed will follow. Kita mo, ang dami talagang baon nito mga, when your body is strong, speed will follow. Yeah, hindi pwedeng speed ka ng speed tapos mahina yung katawan mo, hindi mag-a-adapt yung body mo. Injury ang magiging, yan, magiging kakahantungan yan. And hindi ba yung endurance ng muscle mo? Yeah, yan pa. May limit din. May limit. So, kailangan i-strengthening mo muna yung body mo. Yan. Nice. So, dami natin natutunan kay Papa Dance. Dapat dito may isang episode kasi dami nito napupuntahan siguro na seminar. Ano to, nasa couch naman tayo, Ask Coach Papa Dance. Coach Den. Coach Den B. Coach Den B, diba? Swimming Den B. Swimming Den B, diba? So, Ask Den anything. So kung napanood nyo to, syempre mapost natin sa social media accounts if you have questions for Den B. Bato nyo lang sa kanya. Dami natunan. Tagal natin hindi nagkwentuhan. Dahil baon na. Ngayon walang nilabas tong mga na to Only here! Shock the system. Kami na-shock sa'yo Ibang klase ka, Papa din. So, okay, we now move on with our next topic for this segment. So, just to close the hybrid athlete, so it's okay to bulk. It's okay to go to the gym. Kasi syempre yung notion, kapag nag-gym ako, bibigat ako. Diba? I think the best thing to do is consult your SNC coach and share with him or her what are your goals in triathlon. They know best. Diba? They know which body part, which muscle part ang tututukan for you to be able to perform in triathlon or any other sport. Tsaka nutritionist din. Yes. Ano yan may periodization din, same with triathlon. So, may bulking stage, more on power. Ngayon, since off-season, then after, i-convert na siya to movement ng pan-triathlon. So, kailangan nag-uusap din yung dalawa. So, yung tatlo kasama. Yung tatlo. Pati nutritionist. So, Pops, ngayon, off-season, tapos, holiday season, to? Bulking stage. Yung sasabi ko, bulking stage. Kaya nakita nyo na may mga suot namin. All black. Oversized tees. Parang hindi halata. Bulking Iba stage yung mga pala outfit tayo. check. Outfit check, di ba? Ito yung best time para mag-gain ng muscles. Di ba? Best time, Kasi kakat mo yan sa on-season. Pagdating ng January, cutting stage. Sana maka. Tama. So, dapat communication din with SNC and your triathlon coach. Yun. Okay. End of the day, kasi kailangan mo maging consistent pa rin in training. Yun naman yung end in mind mo. Tama. Kasi,
kahit nga na payat mo naman, pero Hindi ka nagte-train. hindi ka maka-workout. maka-perform. Oo, hindi ka even just doing the workout. Gutom ka, Oh. you're weak, you can't do the workout. So kahit gaano kagandang program yung ibigay sa'yo, hindi mo rin magagawa kasi you can't be consistent. Yeah. So yung performance mo will be jeopardized. So hindi lang PM is the key. Oo. Consistency din. Nasingit mo pa yun. Kala may boost. Ayos na. Okay, so we move on to our next topic, no? So we are done with the hybrid athlete status. It's okay to be big and to be bulky when doing all these sports. So. Okay, let's go to our next topic. Our next topic is... Ano? Kala ko ba last din, Paps? Hindi. Meron For pa this, ba? for this segment, meron pa. okay. Wala yata sa listahan Oo yan. nga, Meron to. ginulat mo naman kami. Meron to. This is, so we will be talking about, since this is, Paps, diba, Shock the System. So, this podcast is really, sa totoo lang, diba? Realest of the realest. Real talk. Diba? Real talk lang. So, let's talk about the social media influencers Okay. versus the real athletes. Diba? So, we are seeing now in social media, nakikita natin syempre yung mga mabibilis tumakbo. Diba? Ako babato ko to sa'yo, Padre. Kasi syempre ikaw, Pads, mabilis ka talaga tumakbo. Oh, let's just go to running. Pwede na. Paano pa kami? So, paano kami? Lakad lang, di ba? So, ikaw, Pads, what do you, wait, paano ko ba tatanong ito? Teka lang para medyo pagandahin natin Suspense din naman. naman. Hindi. Kinakabahan mo. Kapag nakakakita ka ng athlete na ang bilis-bilis sa social media, tapos magkita kayo sa karera, nakita mo na sakto lang. Tapos ka age group mo pa. Age group mo pa. Anong take mo dun? Ako? Well, most of the time I tend to mind my own business, but sometimes matatawa ka na lang na, okay, you post something, but you do a different thing in the race. Yeah. So, I think you have to walk the talk. Diba? So, yun yung take ko dun. Pero, sige, Papa Dens. Do you think it's necessary to show the public that you are fast, but you can't really walk the talk in races? Ano ulit tanong? Do you think it's necessary to be fast in social media? Sa akin kasi, sabi ko nga, minsan kasi may mga nagpo-post na zone 2 training tapos ang bibilis, ganyan. Sabi ko na lang, don't impress me with your zone 2. Impress me with your race pace. Yeah, pucha, grabe. Kasi, syempre, tsaka kapag nag-i-stock ako ng mga ka-age group ko, hindi ko tinitingnan yung social media nila. Yung race result nila yung tinitingnan ko. Kasi kahit gaano ka kabilis sa training, kung pagdating sa race result, hindi, di ba? So hindi ka kinakabahan? So, Pag nakita mo yung race result na gano'n. ay sa race result. Hindi. Kapag yung sa social media na sinustock mo sila, hindi ka kinakabahan? Ay, hindi. Normally, yung mga mababagal sa mga video, yun pa yung mabibilis sa race, race eh. So, ayun lang. Baka naman kasi, sprint yung workout, tapos video lang yung sprint. Di ba? Okay. Sabi nga nila, 80% easy, 20% Instagram! di ba? Baka mind games lang tayo mga ka-age group natin na yan. Pwede Diba? yung mind games, di ba? Baka naman proud lang sa sa achievement. Achievement nila. Sa bagay. Pero kung yung lahat mabilis, siguro ingat lang din tayo. Baka kasi may mga sumusubaybay sa kanila na feeling nila ganun yung tamang way ng training para bumilis.
na lahat mabilis. Oo. Diba? Everything in Oo. moderation. Yeah. So, ingat-ingat Tayo na, lang. bigla yung kinabawi yan. Bigla kayo buwang bawi yan. Hindi, naalala ko bigla. Kasi nung, di ba, nag-start yan nung pa lang, pandemic pa lang. Tayo nga, binabash Oo. tayo di ba? Oo. Na-experience natin kasi nung nag-i-indoor tayo, madalas ang post, in 1 hour. 40 kailangan 40, so 40 kph ang takbuhan. Pero sa Zwift. Sa Swift. Oo. So, parang Grab rider daw tayo, sabi ganyan, di Oo, ba? nagkaroon pa tayo ng mga bashers doon, di ba? Kaya mas naging solido tong Kasi, sige. Tayo, pagkatapos nun, lumabas tayo. Sa labas. Punta tayo ng Pulilan. Di yun sinasabi ni Luigi na walk the talk. Walk the talk. Di Diba? after nun, comment pa yung mga nagsasabi na 40 kph na. Galing, di ba? So, ngayon, tumahimik. Oo, di ba? Nakaya naman pala. Yun lang, kung kaya mong panindigan sa totoong buhay. Tsaka baka pag sa treadmill, ganun lang yung Garmin watch mo. Diba? Mas mabilis pa yung arms swing sa... Galaw. Ang problema lang kasi yung viewers Baka nami-misinterpret na ganun dapat yung ginagawa. Correct. Paano ba yung tamang arm swing? Hindi, yung sakto lang. Ganun. Tapos, ano yung next dyan? Ayaw ka na lang tayo ng topic. Nagkagulo na. Nagkagulo na tayo. Okay, so, yung purpose naman, why we tackled about that, syempre, to each his own. Diba? If you are happy with that achievement, if you can run 3:50s in what 15 seconds of Instagram, maybe it's okay. It's fine. But, syempre mahirap na pag nakikita ng mga tao at ang taas na ng competition yan. Katulad yan si Papa Dens. Nagsustalk ng race Stalker pala results. to? Sustalk ng race results, no? Pero hindi siya natitinag sa Instagram posts. Dapat dun tayo sa race So, results. sino ba yung mga sinustalk mo sa age group natin? Si Marvin, di na kailangan i-stock yan. Hindi, yung mga lang. Pag syempre, competitive tayo Kailangan, pag nakita mo yung race, anong tawag dito? Start list. Start list. Check mo na yan. Diba? So, Ikaw ba, Paps? Check mo ba yung start list? Ako hindi na. Tatanong na lang ako kay Papa Dens. Sino yung ganito, ganyan? Oo. Kasi, Tapos Kasi kapag siya. nag-race kami niyan, pag nagbabike na kami, ito, ka-age group natin bantayan mo lang. Gano'n kami. Galing ng hindi, scouting report. kasi hindi kami, yun nga, hindi ako maalala kung sino-sino. Nag-start lang ako maging keen kung sino ang kasama sa age group. Doon nag-race tayo papadance ng Subit. Subit. Subit 20. Nung last year lang, nag-Subit kami. Tayo pala. Yun yung naabutan natin si Padre sa Tito. Medyo kinabahan niya nung nakita tayo na... Gusto ko na uli. Dito lang tayo nagkita-kita. So, nung bike, nagtutulungan kami ni Papa Dens. Tapos, sinabi na ni Papa Dens, sasabi ko sa kanya, ito, sa atin to, sa kanya, age group natin yan. Sabi, tara, huwag natin pakawalan. So, doon lang kami, na mas naging seryoso kung sino yung mga babantayan namin. True enough, when we entered T2, 6 kami nun, sabay-sabay. Lahat kami age group. Sabay-sabay. So, doon namin nabutan. Baka mamaya draft legal yung race, Hindi, nagkakalasang kami na. Tapos, reminder naman. Kalas kami kay Cap Abe. No Kalas draft kami kay Coach Abe nun So, nangyayari lang nun, sabay-sabay kami dumating sa transition. Doon namin nabutan si Mike Kramer. First time namin naabutan si Mike. Ang bilis-bilis mag-swim nun. Di ba? 17 minutes yata ang 1.5 dun. Tapos, Tsaka yung bike. Pero bike na that time. Yung dati naka-road bike pa. na green. Oo, yung steel bike. Ngayon naka-tri bike Yung na. naka-tri bike na. GG. Di ba? So, Mike, if you're listening, yes, Mike. you're now you're a monster. You're a marksmanship. You are marked by Papa Dens. Marked by Papa Del. So, yun nga, going back, hindi talaga ako nung time na yun, hindi talaga ako nagsustok. Up until nung tinuruan na ako ni Papa Dens.
Not really to paano ba? Kasi So strategize siguro. yes, strategize. Kasi at least alam mo na okay, nandito ako sa level na to ng mga athletes na to. So, kapag kasama mo na sila, of course, sila Sammy, sila, sino pa yung mga taga-SND na age group natin, alam mo, medyo malayo pa doon. Pero it's always nice to target na medyo makalapit ka. Diba? Na doon sa level nila. Kasi for sure sila mag 1, 2, 3, 4, 5 until 10. Malamang SND yan. Diba? Pero makakrack ka ng top 10 doon sa 70.3 distance. That's an achievement already for us. Well, at least for me. Diba? Pero it depends on what race eh. Pag mga small races, so makita mo na nandyan Jed Balota. Diba? Si Jed, alam mo kung saan ang strength niyan. Bike run. Diba? So, dapat di mo napakawalan sa... Kala ko dancing eh. Isa pa yun. yun ang master. Diba? Yun ang specialty na dancing. Okay. So, it really depends on what race. And we treat all the races the same. May it be a 70.3. A-race. Lahat yan, Paps, A-race. May it be a 70.3 or a sprint or standard distance. Kasi love natin yung... Love natin yung sport. Of course. And that's our respect to triathlon. Hindi lang tayo, focus on just specific Organizer. specific race. Diba? We support Yes. different Everyone. organizers. Yeah. So, ayun. Ikaw, Pads, since napag-usapan natin, anong strategy mo going into the race? Your age group is, medyo, rin yan, mabigat yan. Andyan, hindi lang yung mga taga-metro, yung mga taga-Central Luzon, taga-Lanao, taga-Dipolog. Nandyan si Christian Patio from Clark. Central. From Clark. Madami. Punta tayo sa Mindanao. Andyan yung Christian Lim. Tama ba? Borling. Oo, sila Si Borling. Borling. Sila... Sino pa ba? Madami Banjo sila. Norte. Don Velasco. Don V. Yeah, si Reagan. Reagan. Buti nasa UK na ngayon. Oo. So, ano yung strategy mo going into a race? Strategy? Well, before nung nagsimula, yan din nagtitingin din ako ng mga start list. Pero nung nakilala ko na yung sarili ko, parang kasi parang So, nagkaroon ka ng soul searching, nakilala mo yung sarili. parang you just focus on What you can control. what you can control. Yan. Kasi if you focus on others, parang variable na yan eh. You can't control what they do. Correct. But you can control what you'll feel and what you think on race day. At saka ang hirap na ng triathlon as it is, di ba? Ang hirap na nung poproblemahin mo yung execution mo sa sarili mo, problemahin mo pa ba yung iba? Oo. Ako, for me, I do best if I focus on my race. Yes. Rather than focusing on somebody else's. Of course. Well, Kilala sometimes sa sila. race, it happens, pero you stick pa rin mostly on your game plan. Pero, I really try to up my mental game. So, Balanse pa din. oo, kasi hindi lang physical but also yung mental game. Wag mong tawag dito. Don't let your emotions affect you. Just focus on what You the can task is control. at hand. So I think that's when I work or when I do my best. Yan. Tsaka nakita naman natin, Papa Dens, yung improvement talaga ni Padre from when we started, no? Kahit nung nakapag-World Championships na to, nag-improve pa rin. Lalo ngayon, yung last finish niya sa Palawan. Legit na to, sub-5. Malinis na Nasasamba sub-5, na di ba? naman. Malinis na sub-5. Sub 5 ko. Davao. Oh, Davao. 444.
444 without swim. 444. Ako nga, no swim. Di ko pa nasampay ko. 501 pa, Levi's. No swim na nga, 501 pa rin. Ano diba? tayo dyan? Darating din tayo dyan. Diba? Darating tayo dyan. So, ayun. I think we've tackled a lot of topics. May naisip pa ba kayo na pwede natin pag-usapan before we end the show? Si ano, yung kakilala natin. Siya yung pag-usapan. Diba? Okay na. Okay, Papa Dens, the floor is yours. Pasalamatan and invite whoever. Thank you very much to Shock the System sa tao behind it. Si Coach. Si Kuya Raul. So, thank you sa pag-level up ng podcast gaming dito sa Pilipinas. Yun, Siyempre, naman. yung sponsor natin na si Sonyari. Sonyari. Oh, diba? Tech and Gamers Hub. Luigi? Yung bagong sponsor natin para Ano to? Barbershop at saka pomade. Santo, Pap, Santo. Sa ano to? Unimart. Unimart sa Slick Tight Pomade. Tapos Okay. anong pangalan ng barbershop? Tapas Barbershop. Unimart Greenhills or sa No, sa Capital Unimart sa Commons? Capital Commons. Okay. Paps, tanggalin mo yung sombrero mo, papaayos natin yung papaayos natin yung hairdo. Yeah. kahit mag-swimming ka. 10% discount for our viewers. Sabihin nyo lang, Shop the System. May 10% discount kayo sa Tabas Barbershop. At saka dun sa Slick Tight Pomade. Yan sa Kapitolyo. Yes, Tama? Unimart. Nako. Madali nang puntahan ngayon doon. Wala nang gravel part yung Wala na Kapitolyo. gravel part. Tama. Pwede ka na tumawid ka agad kung dito ka galing sa Dito sa Mandaluyong. diba? Mandaluyong. Diba? So yun. Okay, Padre, the floor is yours. Thank anyone. Thank you to, of course, Rafi for inviting us, and Kuya Raul, thank you for inviting us. Sana may invite ulit tayo dito. Diyos Nag-enjoy ko, baka ako. nga maging mainstay na to. Saya. Na brings back memories Yes, naman yes. natin. Memories bring back memories. Ay, oo. Siyempre. Boys day out kasi pag gabi. Ang bilis na makatulog. Ayun, and hope you follow this page, subscribe, and watch out for other content that is coming out. Marami silang bigating mga bisita. Tsaka yung mga usapan dito, walang preno-preno. Wala. Tsaka tayo. Sa totoo lang. Sa totoo lang. Okay. Hindi tayo masama. Totoo lang tayo. Yeah. Okay. Diba? So, this has been... Wait, 5, 4, 3... And that's it for our episode today of Shock the System podcast. My name is Rafi. My name's Luigi. My name is Dennis. And we out.